Ako? Morning call! Morning, Teens! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you, you my little boo thing, so I'll give a hoot. Hey God, it's Friday! You a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K. January 5, 2024. At sa araw na ito ay kasama niya ang cool na Uncle Kaloyal mula January 1 hanggang today, Uncle Dago! Ayaw, Col! Bata pa ko, Col! Yes! Why, bata-bata! Gising na! Oy! Gising. Ay, anong oras na pala? Nako, late na kayo. Tanghali na. That's true. Ayan na. Mainit na. That's Anyway, true. magandang umaga po sa inyo lahat. Kasama niyo na yung hot na tita sa Balat ng Radyo, Tanya Chinita! Thank you, Col! Morning, Tis! What's up, people? Matanong ko lang, ikaw ba mahilig maglaro ng tennis? Hindi. Marunong ka? Hindi. Ako rin. Hindi rin ako marunong. Ang mayaman. Ano sport mo? Muay Thai? Siya lang ang alam kong laruin. Tiyara! Maliban sa kanya, ano pa nilalaro mo? Yung isa. Ang dami! Cause girls is players too. Hindi. Sige. Ang sports ko ay Muay Thai, Muay mixed Thai. martial arts, na hindi na Mga masyadong ako. ball, wala. Nanonood lang ng basketball. Ay, nasabi ko na. Pero I know how to play badminton. Yun. I know racket na lang. din yun Pwede ka rin sa tennis. Okay, No? sige. Pero walang time na. Oo. Ibang ball na lang. Ayan na naman tayo. I-shoot na ang ball. Ayan na, sinasabi ko na nga sa inyo Pero eto nga, ako hindi na marunong mag-tennis. Gusto ko matuto pero hindi ako marunong. Pero eto hindi ko alam kung matutuwa ka o matatakot ka Aha. o ma-amaze ka dahil Why? Isang former US Open champion na si Dominic Thiem, may laban siya sa Australia. Aha. Sa Australia. Okay. Uy, pamilyar. Sa Brisbane. Brisbane. Yan. May laban siya doon. Kaso, pinatigil ng umpire yung laro. Bakit? Parang referee Oo, nung umpire, game. Oo. umpire. Alam mo bakit? Kasi may nakita yung mga fans nakakita sila ng isang ahas. Nandoon mismo, nanonood din yung ahas. Tinatawag na pangalan ng ahas ito ay isang Eastern Brown Snake. Eastern brown snake. Oo, napaka makamandag. Venomous snake itong Eastern Brown Snake. Kaya pinahinto muna. Sabi naman ni Dominic Thiem, yung tennis player na mahilig daw siya sa animals, especially exotic. Ang ahas considered as exotic animal yan, di ba? Kaso nga lang, nakakatakot kasi very poisonous. True. And it was really dangerous situation. Baka either makakagat ng fan or yung sila mismo, tennis player, ang makagat ng nasabing very poisonous nga. So, delikado sa buhay ng tao. Kaya, yun yung nagpatigil. Kasi hindi naman tinitigil basta-basta yung laro Unless Ongoing. sobrang valid na valid. Yun valid reason Oo, talaga. Kasi snake. baka may ma-disgrasya yung ahas na yun. Buti kung mga, ano mang kanor, buti kung mga kinagat yung bibig ng chismosa. Kasi 2024 na. Hindi ko Chismis pa rin ng pipigilan chismis. yan. Hindi ko pipigilan pag may ahas sa mga chismisa na yan. Sa mga marites. Ngayon may nakita ko kapitbahay namin. January 1 ha? Na-chismis hanggang ngayon. Ano na ngayon? January 5 na. Chismis pa rin ang chismis. Ang chismis niya nung 2022 pa. 2024 na ngayon. Grabe Ang tindi naman ng yun. record Oo, niya, Grabe naman yan. Di pa rin mag-move on yung mga Pero kasi aminin chismosa. natin, masarap kasi umupo sa chismisan. Lalo na yung chismisan na matatanda. Ay, ibang chismis Diba? yan. Iba yung mga chismisan na matatanda. May mga hawak pang walis. Oo. Hindi, yung mga magulang natin, may mga chismisan yan di ba? Oo. Uy, grabe si basta. Di, pero iba yung mga kapitbahay kasi. Iba rin yun. Gusto ko din yan. Gusto ko pinagchichismisan ako para lagi akong trending. Talaga, gusto mo talaga, ha? Cloud chaser. Pero mag-ingat tayo, ha? Sa mga ahas. Sa chismosa. Ah. Kasi napaka ganyan ng bibig niya, no?
Yung chismosa. Ng ahas. Haba ng dila. Ng ahas. Ng chismosa. Walang preno sa pagchismis no? Chismosa? Yung ahas. Ay. Baka ganun ba? Yung ahas. Yung chismosa. Di ba nagpapalit ng balat kung saan-saan eh. Ay, yung ahas? Yung chismosa. Ay, nagbabalat kayo kasi. Yung ahas. Yung chismosa. Pero bakit kaya naka-templated na suot, naka-duster, no? Yung chismosa? Yung mga ahas Ay, nako. Nakita ko parang checkered yung balat eh. ng ahas. Ng chismosa. Lumalambitin sa puno ng akasya ng ganun yung buntot eh. Nung ahas? Yung chismosa. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Ayan, nag-TikTok pa. Yung chismosa! Yung ahas. Ayan. Nakakita ka na ba call niyan sa bubong nyo? Yung nakapulupot? Na ahas? Chismosa. Oh, meron sa amin ganyan. Basta lang makasagap lang ng chismis. Yung chismosa? Yung ahas. Yung mga ganyan na tulog, di ba? Minsan nasa damitan eh. Nakaipit sa mga damit-damit. Yung ahas? Yung chismosa. Pati ba naman nung nakinig siya? Yung chismosa. Yung ahas? Oo, di ba? Minsan kinakain niya yung mga malalaking daga sa kalye. Ah, nung ahas? Yung chismosa. Yun yung tulong nila. Sa galit ng tatay ko, hinabol niya ng itak. Yung chismosa? Yung ahas? Ay, grabe naman. Ingat lang kasi baka kung cobra yan, gaganon yan. Yung ahas? Yung chismosa. Ang lapad ng leeg eh pag nagalit. Anong cobra? Anong cobra? Yung chismosa. May goiter? Yung chismosa. Pagkamot na siya sa endocrinologist. Yung chismosa? Yung ahas, di ba? Baka sabit. Yung ahas. Chismosa. Pero alam mo, may mga provinces na pag kinatay yan, iinumin dugo para gumaling sila sa sakit nila. Dugo ng ahas? Yung dugo ng chismosa. Uy, mukhang lalo ako magkakasakit yan. Dahil sa dugo ng ahas, Dugo ng chismosa. sabi nila, uy, buntis na naman yung anak ni Maring Aileen. Sabing ganun. Ng chismosa? Sabi ng ahas. Si Mang Kanor, nagka-jowa yan. Na chismosa? Ng ahas. Ay, grabe. Kahit ano, basta babae. Babaeng chismosa? Babaeng ahas. Totoo ba yung sa dressing room ng mga Robinsons Mall nung 90s? Pag nalaglag daw kakainin ng Ahas? ng chismosa. Pero ang tanong, ito daw yung nagbigay talaga ng mansanas kay Eva. Yung ahas. Chismosa. Ay, susunod na po! Tapalang Nicole Ayala. And Chris Chuper. Ayan, antabayanan po natin yan, Yeah. mga kaloyal. True. Kabisyo, Ayan, ito para pa. mapanood mo ang mga replay ng Feel Good Morning ni Uncle Dagol at Tanya Chinita, hanapin mo na sa YouTube, Love Radio Manila, or makinig online, www.loveradio.com.ph. At syempre, huwag kalimutan, follow us on our social media accounts. Sure. Hanapin lang Uncle Dagol sa Tag- Facebook, TikTok, Instagram, Uncle Dagol TV sa YouTube. Please subscribe. Or Tanya Chinita para makita mo kung bakit ako ang hottest tita in the Philippines. Ayun na naman yung Philippines. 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 Yan, very good. Thank you, mga Yes, uncle, mga salamat. tips. Thank you. Batiin ko lang mga drivers natin, mga nagdadrive ng jeepney, taxi, truck, drivers, pahinante, security guard, labandera. Mga nasa palengke nakatutok sa tuwa, kanunay, din nila sa estasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!